Ilang panibagong ebidensya umano ang na-recover sa compound ni dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Kaugnay ng pagpaslang kay Governor Roel de Gamo. Kabilang diyan ang litrato at isang mapa. Papunta umano sa bahay ng pinaslang na gobernador. Tatlo ang inaresto kabilang ang Chief Security Officer umano ni Teves kung kanino nakuha ang mga yan. Narito po ang sani pwersang pagtutok ni Nachino Gaston at Marisol Abduraman. Hindi lang mga armas ang natumbok ng CIDG na nakabuo sa higit 50 iktara yung compound ni dating Negros Oriental Governor Pride Henry Tevez sa bayan ng Santa Catalina. na recovered din sa Chief Security Officer ni Pride Tevez ang mga litrato ng pinatay na si Governor Ruel Digamo at ang mapa papunta sa bahay ni Digamo. Ang Chief Security Officer ay isa sa tatlong na areso sa compound ni Pride Tevez. Ito po ay nagamit during the planning stage. Ito nga pong si Nigel kasama rin po siya at isa siya sa mga tumulong po doon sa mga gunmen during the casing and surveillance. Based on our uh, informant, ay talagang marami talagang uh, baril itong si Mr. Henry Pride Tevez na ibinaon doon sa kanyang properties doon sa sugar mill nila. Tingin ng CIDG, ginamit na ang ilang baril sa mga dati ng pagpatay sa probinsya. It's hindi ordinaryo ito. Uh, may tripod, may scope, at uh, hindi naman ibabaon ito eh, kung hindi guilty yung isang tao. Hindi ibabaon ito. At uh, most na mostly na nakuha namin ay walang serial number. Ayon sa abogado ng mga naaresto, ang sinasabi nila na wala silang kasalanan, sa ang akusasyon po ito laban sa kanila? Pertains to illegal possession of firearms. Malapit daw at pinagkakatiwalaan ni dating Governor Pride Teves ang mga nahuling suspect. Kaya naniniwala ang CIDG na maraming nalalaman ang mga ito. Ang isa sa kanila, matagal ang chief security officer sa sugar mill ng mga Teves. Yung isa doon ay ang kanyang most trusted man, isang uh, former police nang tanungin namin sila tungkol sa kanilang kaugnayan sa dating gobernador. May mga naarestong tauhan pero mismong si Congressman Arnie Deves di pa nagbabalik sa Pilipinas. Kaya patuloy raw na nangangamba ang pamilya de Gamo, lalo't nakatatanggap sila ng balitang pinatatahimik sila at may patong sa kanika nilang mga ulo. 5 million, si Governor 50. Yung dalawang anak ko siguro, yung isang anak ko na board member at yung nephew ko, tigti 10 million yun. So sabi ko, that's not that's not a joke. Considering nakita natin anong capacity, anong capability, anong skills meron yung gunmen at how much they are willing to spend to get rid of us. the the threat is really serious. Ayon kay Degamo, hanggat hindi raw hinuhuli ang umano'y mga mastermind sa pagbatay sa kanyang asawa, hindi raw mawawala ang banta sa buong Negros Oriental. Hindi lang si Arnie Teves ang mastermind dito. Sa tingin ko, even Henry Teves is a mastermind. Bakit po? San ba nakuha yung mga explosives, yung mga baril na sabi nga nila kahit yung military ng Pilipinas, wala nun eh. Pero sa sampung na arestong gunman, apat pa lang ang nasasampahan ng kaso. Ang natitirang anim, sasampahan pa lang ng reklamo ng DOJ matapos ang ginawang preliminary investigation. Git ngayon ng pamilya de Gamo, dapat ding tingnan ng mga otoridad uh, ang vault like. na inilagay sa loob ng isang van na natagpuan sa loob ng compound. Dito nakuha ang 19 milyon pesos na hinala ng Mayora ay bahagi ng perang gamit sa pagpapapatay sa kanyang asawa if it's true that my husband's life cost 50 million, so baka nakuha na yung half. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng magkapatid na Teves at ang kanilang abogado. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston. Marisol Abduraman, Nakatuto, 24, 24 Horas. Balikan po natin ang ulat tungkol sa mga inarestong tauhan umano ni dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Nakausap po ng GMA News ang abogado ng tatlo sa mga inaresto at ayon kay Attorney Michael Melia, iginit daw nila na wala silang kasalanan. Nang hiniling nila sa akin ay may pagtanggol po sila dahil uh, sabi nila wala po silang kasalanan at ako naman bilang abogado, obligasyon ko na protektahan ang kanilang uh, mga karapatan kung ano mang naikaso po sa kanila. So, I